Yung lahat, kami nga pala, using alam. Pasensya nyo lang kung anong kakalabasan na to. Biglaan lang, hindi talaga namin siya drummer. Ngayon lang, gitarista na ng Pirate Carnival, totoo lang. Yung drummer namin may tulo daw kasi. May namamantal siya eh. Hindi naman tulo, trangkaso, pero may may mga pantal-pantal. Oo. Sabi ko, sinyalis siyempre, huwag na tumuloy. Tutuloy na lang kami. Oo. Mga ano na lang, original na lang para mas... puro original na lang kami, 3 songs na lang. Pasensya niya. Kailangan natin yung session drama. Salamat na pala kay Tolbong sa pagsama sa amin. Lahat ng 3 speaker nandito. Okay. Sama check to. Sige lang. Ready na. First song, Mensahe. Sa iyong kanan, tanang makarating ay bawang